Mahigit isang taon nang lumipas simula nang mamerwisyo ang COVID-19 pandemic. Katumbas ito ng higit isang taon ding pagsunod sa samot-saring health protocols. Kabilang na riyan ang limitadong paglabas o pamamasyal ng tao. Kaya naman maraming travel goals din ang naging kanselado. Pero good news para sa mga beach lover dahil nakatakda ng magbukas ang turismo ng Zambales sa darating na May 28. Dahil hindi pa tapos ang pandemya, pinapayagan lamang makapasok sa probinsya ang mga turistang edad 15 hanggang 65 anyos. Base sa opisyal na anunsyo ng Zambales Tourism Office, kinakailangan na may dala ring negative RT-PCR test result ang mga nais bumisita sa lalawigan. Marapat lang din na may kopya ng advance booking sa mga DOT-accredited establishment. Una nang sinabi ni Tourism Central Luzon Director Carolina Uy na ang mga ganitong klaseng paghihigpit ay para sa kapakanan ng mga turista maging ang mga manggagawa sa tourism sector. Nakikipagtulungan na rin sila sa transportation sector upang magkaroon ng hakbang sa mas ligtas na biyahe ngayong pandemic. Kapansin-pansin umano ang dagok ng pandemya sa tourism industry, gaya na lamang sa Zambales. Noong 2019, higit 850,000 local at foreign tourists ang bumisita sa lalawigan. Nagpasok ito ng tourism income na umabot sa 4.3 billion pesos. Sobrang laki naman ang ibinaba noong 2020 kung saan lampas 72,000 na turista lang ang naitala sa probinsya na kumita lang din ng 363 million pesos sa kanilang turismo. Samantala, base sa May 24 COVID-19 bulletin ng Zambales, 2,162 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 197 ang active cases, 53 ang namatay at 1,911 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.